Magkano ba ka dyan doon? Ano naman ako makabi? Hindi ko lang ako doon. Pero kaya ganito. Ito talaga sana ako. Sabi, ano yung multo? Down ka? Sabi ko na yun, mga dito na yung tao, malo ko, kinakarne, hindi ko lang. Pero bakit mo rin ka at maka? Maka pa na, hindi ka ang baka. Ito mo, barbig ka. Kaya kung ikaw ang baka, pero kung ito na sa ano, hindi mo na barbig ka. Baka. Pero sige na sa ako, bata.
Ah, ano, ito yung mga pinakalma. Ito yung pinakalma. Ito yung, ano na? Ah, tindahan. Ganun daw. Bakal na kasi yun. Sa bakalong ito, anong gagawin kasi? Isipit na ako. Anong oras yan, mga ulit?
Oh, ada yang ya. Ah, itu sana. Okay, yan. Tapi harus kaya ay may pagkakasaan para sa ako. Okay, yan. Alas din yun. Sa sa mission range. Ayun. Sama. Alas ba? Porque ya de discapacidad. Wala ako sa sino. Kasi pamilya pa siya nakikita ko yan na so PDS baga. May isang siyang napulto ng 2021 ka rin. Napaka niyang
So, 86, sabi ko, 64%, 62%. Magkano pwede ito ba? 62%, 62, 64 mga ata. Kasi narinig ko naman sa PDS niya, nakalaan, 82 Swiss score, tapos 64%. Pero 82 Swiss score, tapos 84%. Ah, okay. So, ano ba, bata nga niya. Ato na pa nga. Dito, 64% ito, gusto ito. Iyon na ito sa mga ikura. Kung 10% na yun, Pasado ito, magsakot ka. Kasi nag-divide pa yung biluwag niya. Tapos ang mahali ko sa akin. Kaya ang PDS, di maano ito, ma-apply ito sa gobyerno. Ito, parang ito sa'yo. Kaya medyo maka-apply sa nasulpunta. Sa anong department of Ibabasa ko nga ito po niyan. Dahil ko na hihirin ko mga kung saan siya kasi ang PDS baga ay dahil mag-ibo pa itong application later kung saan niya ma-apply. Kung sa PDS, wala mo naman na kayong dikit kung saan ka ma-apply. Ang PDS, pag anak, pagkaroon mo sa ng resume, pero pag mag-submit ko si, ano ba, ang department ng gobyerno, mag-submit ko si application letter, kung ano ang intention mo na, anong posisyon ang apply mo, ay tapos ano ang pwede mo mai-offer sa Tagalite? Kaya sa ko, hindi na apelido. Graduate ka sa Universitang 2021, 2021 na rin. Wala. Lalaki. Maputik na lalaki. Ay, yung ginagawa ko dyan. Sabi ko. Sabi ko, apply. Ma-apply na pati. Sila niya pa, hindi mo na-resume mo yan. Sabi ko. Ito niya. Mabakal na nila. Yeah.
Isa po, mabait eh. Matawag tayo. Iyon. Ah, ay, katal. Katal.
broke up with my ex-girlfriend. Psych, that's the wrong number.
Tapos, pwede ba ako eh?
Pigment na lang.
Ay, ilo. Na. Hindi ka ma-check na kung Sa, ano, sa mga ano, sa ano,
Ayun, bulu. Ba, ali? Wala na, ay, masarap. Ay, puro trabaho. Ano naman yung hinalibo kong kaman?
Tulog naman. Natulog.
Natikid ko ang ginagawa.
Hindi na. Ay, isang bukod madala. Siguro nakakulang. Tinta ko lang. Kaso mo, mabalik pa ako. Ba, nagdam? Ha? Kasi ka, ba? Napaw yan. Makakuha akong certification. Ano, pakilay mo na. Hindi man. Eh, yan. Hindi pa mo kaya. Taro lang. Hindi mo lagi mo Hindi. Hindi ko alam. Ay, hindi ba dito rin? Yun na. Ayun na. May link ka. Ano siya mo? May link ka na ako sa akin. Hindi. Ano ko na yung lang? Yes na yun. Hindi, ako nakabalik. May ilaw ka eh. Kaya ganun pa. Ay, ito mo. Lupahat. Email ako yan. Kaya naman. Ay, wala naman pala sa mga klase nyo sa taga-asin. Kaya pala din na i-email. Kaya ba ang umasok na lang po ang meeting ng yung dapat nila. Kaya pag meeting ka makaka-meeting. Hindi pa rin, sabi niya, ali dapat sa mail. Wala ba na? Tapos hindi pa sa mail. Kaya yung staff ko dati. Yung meron taga.
Kasi kung Inom ka na? Inom ka na? Ayun, di ba? Ha? Ano? Kaya kita madali. Pag lagi po ko, ay baka bakit tapos sa pati ko. Ay, yung taga. Hindi ba sa ano? Ah, yun tako na. Hindi man yan. Kano ko dyan? Ano po pa ko? Dali ko na sa ko. Pangalan ko.
Tak. Terus saya po, kakain, saya po, hindi ko trip kinig sa tao niya. Ako tadi siya. Kaya yata. Wait. Iya.
Ano ka yan sa pagnya? So, harap mo harap galit yan sa liyo sa kanin sa Pablo. Bakit may ilagay dyan si Basan? Kanin sa Pablo. Yan yung patrabaho na tayo. Sige, sa hindi niya. Isado mo dyan so, naglimpia. So, baratugan mo lang. Okay. Nagkakapay ko, bisa niya. Kapag nagkita lang. Ito yung paano na, nalimpia ko dito. Pero bisa na ano, Isa. ako si, nagbabalo, siguro pa wala ko eh. Pwede kang palang tinda. Kaya nagkita mo to. Dahil sa nag-istorya kan so, yun ang daga na, pagkakam-kam daga niya. Nidang ko ako na dapat lugar ako. Sinta. Oo, sabi niya, ano yun na yung tinda dyan sa Manila. May karasuan na. Laut sinta ta. Meeting to. At sabi na Pablo, Laut sinta niya. hindi nga na problema kaya. Maski ano niya. Ano doon? Muda. Dahil sa gabot, marami baga sa City Hall. Yan baga, nalay baga ni Lagma. Yan ang nakararam dyan kapuskan mga dyan sa City Hall. Yan nga ang sa mga dokumento ang baga. Lagi na sa niya. Para patrabaho na baga eh. Pero maski aram mo sa batas, pag ikaw may sarili ka, dapat may patrabawan mo. Sa kayo ka mo yan. Kaya diktiyo sa bayan. Hmm. Sa buhay na siya. Nakikiyo ka. At ito, ano pa? Ano pa aram mo kung siyempre? Kapag ito ka Dati mo paano yun? Kasi kapag halimbawa ka, kaya may makain na dito. Hindi namin lagi. dahil di mo napili sabihin na haloy ng iyong kami, di araw ka. Alis ka, di ko muna hindi mo, uni pala, di mo pala nini. Isa ko nagduwa sa namin, kaya parang mo pa niya, kasi nagduwa. Kaya na po ta, dito naglilimpya ka ini, mo dito maglimpya. Yung mga tawan kaya dyan ito sa duty, basta mo sa namin na, Alin niya na uli na kayo, nakagi siya, naglimpya ka, ang kuda do, daw sa lang. Nilimpya talaga kay Marami. Ano yaman su ano? Suya sa norte. Taga sa norte ng Pidya. Ay, ini pa, binakalbi, sa inda, sa inyo yung binaka. Pero nabalo ko talaga itong hanggang gano'n tayo ito, ibasan nyo siya. Itong technician na ito. Kung diyan ka sa may Solo man na ito naglalakaw. ispiran niya, paano ka dyan mo dyan? Pero mag kami nakabalo pa sa iba. Pero pag nabalo, nasistig yung iba ang naglimpia, pangit ito. Pero baga sa na-i-spread na itubig. Matimal mo magkakantag pa rin. May bandayan ko di. Para niyo ang bayad, para niyo ang trabaho, mas magayon na sa tao. So talagang makunog ako. Iba kung madali yan. So, Ikaw sa malugi. hindi niya agad ito, dahil na napigda ka dumaan, hindi sa napiglimpya. Bigla ka na dyan sa panglimpya, kuda galit na sabon, kuda mga kampuna, kuda hindi sa galit. Bagay na yung mga rin dyan nag-iista. Yan sa lugar na yan, yung nag-aaral dyan nag-iista. Papatrabaho mo sa nagawa. Hindi ko kaya kaya na ako kahit sunambe. Hindi pinagbigay sa basal yun, di ba kung man ito? Yung mga tawa. Ano maglagay ito pati? Lagyan mo sa nasa ano. Yan o, buto naman. Ito ako so ano? May kumbayo ako. Eh, ito ko buto naman. Di ba ako dingding kaya ko ano, picture. Na-edit ka po. Hindi, pasanda kayo ka po.
Nakuha mo na diploma mo. Yun. Madali ba siya? Paano? Makaya, hindi ha. Nasa isang grade ba yun? Hindi ako kaya. Baka mas nagbago nila na. Hindi mo pwede ko inali yun. Pwede mo ali yun. Kaya ang reference na, so dati ko naman ako yung may experience na. Oo, yan. Hindi mo naman. Pwede ko kung ano experience mo. Sa board, ay wala sa board. Ano, nag-check sa board. Diba na? Maka-board sila, maka-board. Yeah. Pwede mo mapatawin po. Ay, dito po, kumain din ba? Siyempre. Kaya siya, kumain pa na. Hindi ba na? Sige. Hindi ka mag-edit ito. Ano mo ko na edit? May picture. Hindi. Tapos ang galing mo ba sa Mars? Na-ubigan mo na po. Back mo kasi sa objective mo, example, very galing kita. Halimbawa mo din, mas malam na tignan ng pag-pagpino mo. Tapos natin yung kasi, yeah. Okay po. Tapos ano mo, kasi, hindi mo talaga, hindi tapos hindi dapat pag bino ko rin daw yun. Oo, hindi mo pag wala pag di ba kaya hindi mo tatay mo pinili. Okay ka na. Pag bino mo tapos ano, sanay, basta di mag-pray. Ay, Mark. Bakit isa mo? Diba, si Mark, yan, ano, budget. I-text din ni Mark. Hindi, kaya, text yung para Mike. Tawag sa Mark. Dapat ang iyak. Yes. Hindi.
Magaling ako pa sa bata. Dati, gugupi ka ba? Iyo. Kasi napaka-explain. Kung yan mo, saan ko lang natumbol? Yung mataba. Ay, wala ka ba? Iyo. Ah. Tuloy na. Hindi pa lang nila. Nakapir na siya. Kasi kahanap ko rin walang kanubago. Katapos niya ang basura. Nalik ko mata. Nipir ko dahil. Hindi nung. Mas malik ko. So, alam mo, kung parang yung ganyan. Ay, ay. Ano ini kasi ba pa hindi daw ko? Ay, di ba bagay na mataga? Ano yung bawa ka nga kang kung nabakal ko, man mo nga makuha ka din sa buhay. Ano mo, di ba? Ano daw nga kung ito yung sulat? Sa mataga? Hindi ako mapulo. Nawakal kang magmilyan. Alam mo yung wala pag nga para sa alam mo yun na Ay, pinsa ko yun. Hindi ko ramang ba? kung mo sa ganito kung dito sa bakal sa isipin na huwag ka na magbibigay. Hindi ako sila ramang ba? Kasi may bagao. May bagao sila. Parang, ano mo ito kasi yun? Kaya ang gusto ko sabihin, ang nagsabi na mataga. Ano eh, dati baga, malumoy naman. Tunaw. Sabi na mo si, ano dyan sa paligid. Asin na yelo. Minsan ko pa ito. Gusto na yung yelo. Ang bakal na tuloy. Pero binakaw. Ano, binayalan ko ba yung dito? Ang halo ko yung mga nagula, ano? Piso. Pinalo rin sa mga nagula piso. Yung sa ano, yun ba? Yan ba ang tawag dito?
Ganyan, sila po ba sa kalite? Mga tuyan daw sa kalito. Ano yung tatawag dito? Ano na room niya daw? Dapat dito. Ang room niya daw sa Manila. Sa bola sa Manila. Yung mga hindi ka na ba din? Hindi, isakan mo. Ikta ko. Bago ba yun? Ako, di ako gano'n. Ah. Ano? Tinira ko kayo. Ano? Sa pala dumating sa yan ako sumulay ng sila. So, lupa-lupa siya sa mga kita. Tulong mo ako na isang cross. Ha? Yan o. Ito yan ako. Naka-block. Blade na ako. Ya? Blade na ako. Ay, ito pa. So, nadagi ko agad. Kasi may nagpapalutaran ko. Block. Ha? Ako, nag-block. Yung ganyan na daraga. May parang ulit ko. Lagi ito mga pupunta. Kaya na. Itong bulungan. Then, 37. Ano mo, hindi ka? Eh, nagpinakal kong buko. Pangit ang camera dito. Baka mali. Mali mo pa nga yan. Sa tangahan, hindi. Tangahan, hindi. Tangahan, pati. Kasi may isa. Ganun mo na. Kasi na makarin. Mas paano. Kung makarin. Number 4. Hindi ka nag-eskwela? Sige lang. Amay. Alas 2 sige pa. Ayun, nagtapok. Ano ba talo?
Buboy pa ga? Nakikitenaw. Ang gabos ka nga, gabos, gabos na ano niya. Kasi may halik kay ano, ang kasera sa sisi. Pwede. Pwede yan. Kaya na ako, sabi ko, abang buhay ka na ang magamit ka, buhay ka sisi na. Sabi, iyo, kasi may trabaho pa ako pag in-interview ako. Nag-in-interview. Ito na. Up na sa one. Order ipilit mo. Kasama ng iyan. Tawas. Tawas. At ginamit ko. Kaman ba ka? Yung kaya na isang baril.
gago na kayo. Yeah. Ang sabi nila, May mamatay tayo.
Very good. Bye. Support. Abdullah. Ay, remote mo. Yeah. Bilakan mo ah. Ano yun? Linis yung inano ko. Huwag ka na
Umartas ka, Martin. Ano? Sino? Masahod ba? Ano? Masahod ba? Ano? Ano yung mga tinagawa ko? Nag-count na ako. Then, like, nakapa ka na. Parang bigay, pangtawa. Bago pa ulit eh. Sinadyo naman. Tinakit na kayo. Pag ikaw, pag ano ka naman mo, pag nag-request ka naman sa kanila, tinatawag niya mo ka naman mo ba? Kaya maano ka, sa accounting ka muna. Sasabihin mo, so, diploma ka pa. Tapos, ano ka, papel na nababayaran. Tapos, pero mismo saan daw na ito kukuha? Oo. Tapos, na-request ka. Ay, ano magkano ka request ko? Tapos, Tapos yun na ito, ma-search yung register ka. Tapos dito tawag sa register. Tapos mabakal ka sa gawin ka. sa bakit tayo? Tapos, naipat mo kaya na? Yun na ito. Gusto sumunod. Ang gastos. So, nagano ko mga Halo. ano, kaya gumano. Akong bawal na. Sabay mo. Pero kung kita nagkasabata na yan. Mag-teksong na ako. Teka, ako sa bago. Pinaring ako nga. Nagkabot-libot ko nga. Pinaring ko yung mga sanay ko. Putong ako. Hindi nga. Kuya nung na kukuhaan. Yan. Okay. Ano? Okay, compress mo. Kailangan ko rin na. Hindi. Salat din nga idea, quick lang na lang. Ano? Ano? Pata ka doon natin. Good, good, good. Complete ko ba tayo test mo? Tawag pa lang, da? Ayun, kapit pa naman ako. Pero Ano yun? Nag-book. Sabay pa rin ako. Pwede mo sabay no? Eh, mapapalanda ko kasi. Tara. Sarong tapis. Mapa? Ay, Pare? Ano to? Pagsabi. ah, ipit ko sumdi. Lumo. Mapa-print line. Sa cellphone. Sa cellphone. Masend mo sa messenger. Ano ang messenger ko yan? Yeah. ha? Magbubutan. Ay, Ito na ano mo? Ito pala. Ano ko pa yun? ay, sige lang. Ano yun? Iya pa yun. Ano ko yung replay? Doon ko dati mo. May picture ka dyan. Kasi mo pwede. Yung Hello, yoga. Ako yung Facebook. Ano ko mga sa isend ko. Nakakapit na kasi. Hindi ba lang ako? Anong oras? Alas 12?
Alaw na. Mahal to, mahal pa rin ano? Okay na pala mo. Iya ba? Iya ba? Hindi mo ginawa din kung ano yung mas marami. Oo, okay. Oo, magagaling. Magagaling. Okay. Anong size kayo ni? Ano sa campo? Long time eh. Kira? Dua. Okay, yung girl nila. Ako na, ano no? But, may ganun ka na. Bumot ka. Makapig ka na. Ba? Ano to? Christian na yung Mag-i-email lang ng mga medical nyo alam mo. Lumukan. Kaya nga, di kayo lima-lima kita. Iya, Kaya, limo-limo kami dito. Kami nga, kami kayo knowledge na kayo nga. In-strike kami kayo doon. Kaya ako sa ka. Parang kanina kayo sinilingit na. Hindi ka narap sa tapos. Hindi pa matatanda kasi sinilingit ko sa ako. Kaya na kami doon. Ang gamit is nakadati kayo sa Buksilyo. Wala ko kayo. Buksilyo dati. Hanggang mo yung kalubog pa. Dahil may kayo percent. Iwan is talaga. Ano sa bago dito? Tuyo. Dadabog ka. Para mo. Lumat kaya ako mo makawal ka. Pakulit mo makawal ka. Hindi mo. Ano? Pero, ba? Kasi lang mo na ako. Uy, di mo na pagkakot naman. Kasi ko lang ano. Kasi lang na kapila ka na po. Kasi ba tayo ito? Bakit dito ano po? Dahil sa Ganyan ka naman. alam mo na kung kaya ba ano na Alam na. May ano kaya? dito ka Ako ko naman ay tipong ka. mabilang kaya kami po lumawan sa may masod baga. O ba gabi namin ng service baga. Mas diba din niya. Ano eh, partner ah? Ayun ako partner. Nasa kamot. Ang galing ko, saan naman? Ha? Kumakaw ko ulit kayo. Ano rin? Nagtadalas kumakaw na. Di kaya na siya. Di ba? Tama kayo lang. Paano kaya? Ocho. Mas kaya picture ba? Siya? Kaya lang yan mo. Kaya. Uy, ayos ko. Uy. Sino na ako dito ba? Ha? Sino na? Pilit mo na, sikat mo na. Muli nga din, kapay ka ko tama ko kung first level ticket ako. Kaya hindi ako dito kayo. Ito ka na. Kapay ka ako sa baka sa programa. Kasi nabagalo sa ito. Kasi sinibok na nun. Dara. Ay, hindi sa munisipyo. Dara ako. Ikaw anak mo? Bigyan mo ano? Kapay ka na kami daw. Sabi. Salamat niya Rawi. Sa doon. Boulevard naman isa pa sa pupunta pa.
paano din pero kente. Yan ang mga hotel meeting. Kaya hotel meeting na yan din si Sean. Ito siya. Ha? Dito sa picture.
Paano ba ako kumain? Ah, Paano ako? sorry. Siya. Opo, ano? Yun. Ano? Yan. Hindi ko lang mabantay. Dito. Ano? Butcher. 20. Hindi ko lang. Ano? 50. Ah, 50. 8 taon na. Ay, 8 bulan na. so, ay, walang po. Walang bulan lang talaga. Ngayon po yung Hindi po, ano ba? yung ina, ano na ako. Nakaluwagan mo? Kulay. Walang po, ano? Driver's license. Opo, ang professional. Ba't 18 na? Yeah? Ito, ganito. Ito, maybe. Maybe 5. Ay, magpinto sa masasarapan. Tapos, Kasi mag-game bariya, kahit tino ka mag-start na kaya yun, tino ka kaya, 5,000, ay 4,000, 600, kasi pura na, may medical ko na. Pag mag-pura, ikutin, no, sabi na sa security, ano sa review. Kung araw ka kahit tino, o 500 ka doon, ito yung masangkat ko. Nagulangan ako ng kayo. kasi lumo sa loob, Oh, lumipas na. lumo ka ng diretso. Inugrad ako yung paliri. Estado. Tapos, Ay, ito na nakangihan ako sa loob. isang bit. May tawad sa loob ng gato, tapos doon sa trigger ito, tapos nagkakong 585, ay 600, 585. Dahil sa luwa. Sa loob niya, may trigger dito. Madali na siya nito sa kuya. Nasa Aruban? Pixel? Kung ako ano ka din ka pixel, sumusulo ko mga isang Para mahal. apat, 5 kami, ay 4 kami nagralao. Gabos pixel. 4 man sa ng fishing niya Singko gumawa. ba yun? Talaga lang sakto. 5,000 takto. Takto nung hanggang na asara, ano, susan rin, buda ay ko 4,000 naman na natin, 4,000 isa. Takto naman. Diba mo na? Pili ba? Ang naroon. Pili ba? Sabi ko, sabay ka. Sabi ko tayo. Ito talagang high. Hindi naman talaga kita ng sapato. Kung magsabay ko sa mo, di ko dik maubos mo kwarta ko. Ano yun? Sino ko ang nailing na? Kasi pang nailing sa ano ko pera. Kaya naging pa sa ko ba no, mo sa. Saka ko na niwa yun. Sabi nga na mag-audio ng pagkira ko na ngayon na ba. Nakao ba ka na yun? Hindi mo nakuha. Tuloy. Ayaw. Tuloy. Ang gulo. Ito pong mga 5 ano siya na 1,500. Kaya ito. Hindi ako nga ko pili pa ano na yung professional. Na ano mga taon-taon na pero naka-release ko lang yun. Kung walang bulan, ano na? Walang bulan eh. Ano, Tapos marinig ang ko. gawin
dapat anong na bulan na, pag anong na bulan, pili ka mo. Yung driver license na nga ni, yung nakapagmad na lang po, nagabos na lang driver license. Hindi mo po doon tayo magkarbaga, na rin ano, ipadir sa mga sakit ko, siguro. Hindi. Ay, wala na kapag Sebenarnya, dia rasa kalau Demi kuha, tak minta aku minta kau. ha? Tinawag mo sa papa mo. Ay, pakala ko, ano, yara, ibigay niyo. Yoga ko na, pakala ko na siya. Para siguro yan, pero pakala dati. Sigurado ka mo. Tapos, nakaduwa ko ba na, napaguli ko, napakatawa. Para tawa. Kaya, para ano, ibang gato. Uy, puta. Ano to? Mission na. Ako. Siwa, tuwa. Kaya, Ito pa mo na. Bawat ng gabot ng hindi lang. Pero, 6'6". Ayan, ito. mga mapiro, mga Bira ka niyan. Mareto pa kalang doon. Mga aso ko niya. Eh, Moro mo Kami kayo magbayad pa niya para ay gaya Ganun ka na na pira. Ha? Tipito na lahat sa pira. Moro nga na. Dismil sa iya ay city ko po mga kama sa isang mga. Dismil ko na ako. Bigwan kayo po. Magura. Tapos mo kayo na cellphone. Kung niya, bukal na ubus, madali ubus. Para madali sa mga Utang hayop. Dili ko na kahit magkaga. Kita bigay bagang hayop. Sabi ko nga, ang pira, madali mo sa mga ubo. Yan sa halo. Yan na pira, kada yun sa mga ubo. Moro din yung main. Ang cellphone na, ano yung mga British na yung no. Speak ko naman sa British yung no. Ano, nasuporta. Kaya nakarapin. No. Bakit? Pizza. Sarap na naman. Kaya palitan gawin ko. Hindi na ako mag-tiktok. Sarap yung sa TikTok na nakaka-live na yung sa tigan kung pumunla. Nakikita na mo. Kaya ako. Ito ko, hindi kaya pa mo. Pero nagkalaw mo. Paano man, Mark, mag-alam? Kadawal kong followers. Testing lang Isang daw. rate. Testing lang daw. Mag-discuss ka dyan na. Mga bait siya, Mas pinagkasing get dyan. Na ano ko ka. Narando. Pero kung ano nga, first live ng ayot baga. Para singka, kuya akong ganayo. Ako, sige ng live baga. Kuya akong ganayo. Para sing na siya ang gate. Sabi ko, hindi ba? Ay, sabi ko, hindi ba? Tingnan ako, araw mo natin. Arinig, ayan naman. Uy, ay! Ika, suwal. Karambal na.
Ang kapatid ko. Ba't na cellphone? Ano ito? Subok, mababa ko naman ito sibuk. Ano ito na? Yung tutubo mo ito siya. I-charge ko, pwede yan i-charge na sa likod. Ba, may tunod po ito na. Mati yan. Laptop ko pala. Sa likod na ng bypass. Oh, sige na pala. Ay, paano ba ito? Notebook nito. So, wala discard dito. Oh, minus ang stay. Tapos sa Jollibee ko, may ano sa Jollibee. Ako, Sa first day, Japanese. ang klase. Yes. Nagkakabot ka, pero iba't yung mga klase ko lang. May klase ka ba? Aba, bibigyan ko. Masarap. Kasi sa, Yes. Masarap. yun, Kung may ginagawa na igagamit, mali ko pang gamit na para ano. Mali ko pa ano, Kaya, sa pera. hindi naman yun. Paano ka nila? Ha? Hindi ako na ang trabaho. Tulong ko sa mga play. Naman. Pero bawasan. Ay, ito lang.
Ay, Deneng! Pare, ano yung sira ko? Ano yung sira na? Ano? Pare, may sira sa ano? Ano? Deneng! Baka nang gulat siya. Ano? Hindi ka matilig din. Ay, hindi na.
Ayaw mo ako? Yung yan ka. Anil. Sabi ko. Tapos, Nangalas ka? Ayaw mo ako? Hindi ka mangangalas. wala ko yan. Minsan kiwag na pa dyan. Ba't mag-iwal lang? Diyan. Dito na sa mga siyara ko. Pag may dyan na. Sa ako. Tatawagan mo dyan na siyara ko. Dito na na. Hindi na ano ko na.
Huli na. Ha? Ay, cellphone. Hindi pa nag-day. Good. Oh! Sabi na kayo. Yan, dyan. Yan, ticket yun. Tama pa. Tama pa.
Salamat sa mga story. Salamat sa Sino kaya? Grabe ba? Sinabi ko kasi nung nabay, SMS na ako. Dahil man hindi na naman dito sa ako. Palinig mo na digdig. Ay, ay, ay. Pwede pa. Okay.
Wag na hali. Big ka. Ikaw palitan. All in na sila. Gano'n sa susi. Sabihan mo sa ano? Sabihan mo sa ginto. Set na kuya.
no?
Sarado. Hindi na na sa short. Basta ba? Dahil. Dahil malaw din. Paano kaya ako din sa inan? Pataot ng inan. Hanggang ibig ng ano. Yung inaasal ko. Kasi number
Mahirap na magsulat nito. Dahil doon ang pinipitan, sinasabak mo, paano kasi, ano ba ba? Pwede mo na yan, Okay, okay. okay, tama. Yeah. Okay. Thank you, George. Eh, kasi ate, sino po pa rin? Si akin, ay, sumunod ko. Ang sinigil na din. May nagkasinig ka, bigyan ba yan? Pwede? Iyo. Makasabag ito sa iyo. Tapos, pasado pa sa AOSP. Ang alawan. Wala ko. Wala ko. Okay. 25. 25. Wala. 246.
Marami siya sa Amado. Kasi hindi na-explain lang. Diyan. Kaya guys, nakapasara si atin. Nakapasara sana doon. Nakapasapos. Oo.
Hey, wait, no. Ano yun? Sino ba ganun ka? Ito, ulo nito. Oh, okay.
Kasi mahirap talaga. Parang ano magama? Sabi ko ano ba? Ano ko? Drama. Kasi kung man ako ng kalaro, dali ko na araw. Kasi kung ako nag-review, kasi para review ko sa kanya. Kasi kung na-stress, kaya. Tapos, okay, sabi, ganun. Kapag di na ko tumayo ko, pero ang mga hindi mo may tulong, kung mahihirapan ka, dapat magkaroon. Wala ko ng mga ano. May end. Hindi naman makatulog. Ang pwede ko man po sa habang
Okay na po. Ano ba? Gusto ba?
Right. Right. Tambol.
Ayun na lagi ko. Palit po tawang, palit.
Ako nga, nandyan pa rin. Seven. Bubuka ito mga natin.
Tawanat lang.
Case ako. Tandaan ako, Sol. Tandaan mo ako.
bago na daw ba dito? Bago na naman eh. Bago na sumugtad na yun. Ganda to.
Parang,
ito ang mga dito. Tubo. Woo! Bro, kung ay bumubot din.
kung ganyan.
Yeah. Yung viral. Magandang kumayo. Pwede man. Yan. Bukod. Natalo pa.
Hindi ko lang ito na Yan. Okay.
Oh, Open ba to? Uy!
Yeah.
So, nga, pas natin ng mga araw dito. Ito pa ito, pero po, ikaw. So, ako, ay,
Ito namin din. Kasi ako po. Open the wall. Good. Let's stimulate it. Stimulate. Electric. Electric pala. Say one. Ay, pera siya. Fifty seven. Ada.
makuha 57. 57? Ako ito nagbayadan ha. Kakawat. Pero sa mga payagan mo tayo. Ngayon, ilan ka nawa niya? 47. 57. Happy birthday, Bagaya. Wala ka biyaya. Ang asin ko. Wala yun eh. Ha? Ilan to? 190? 188 a day. Yung isa, biyong ko na ha? 57. Ang asin ko. Ayun, ada pagkakuran ko lang ito sa
Praise the Lord. Kuha na muna po. Next. Hindi ko na pala ano, tipid na yun. Yeah. Pokemon ready.